The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga. Sinagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Sa inyo mga ka-aksyon, live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisa na natin ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Para sa ating tabang medikal, isang mister ang dumalog sa ating programa para sa kanyang matagal nang iniindang bukol. Dahil dito ay nahirapan na siyang makapaghanap buhay at nais na sanang mapatingnan sa doktor. Ngunit sa kahirapan ng buhay ay mas pinili na lamang niya munang magtiis. Ang kanyang kwento at ang ating ora mismong pagtugon. Panoorin po natin sa Tabang Ora mismo update. Nahirapan ako magtrabaho, hindi ko na suportahan gaano yung pamilya ko. Kaya halos wala talaga. Simot-simot kami. Minsan naisip ko na lang na paano kaya kami kung tuluyan ako na mapagtrabaho para ng pamilya kong tinataguyod. Siyempre may mga anak din siya, inaasahan kami. Kaasa rin sa akin. Para naman siya bumatulong kasi mga magulang niya matatanda na rin. Kaya mahirap talaga po sa akin. Isang ama na labis hinahangaan. Sa pagmamahal niya ay nakasalalay pati ang kinabukasan. Ngunit paano na lang kung siya naman ang mga ilangan ng sandalan? Kaninong kamay ang kanyang kakapitan? Ito si Tatay Rudy Cornejo mula sa Dona Tomasa, Ginubatan, Albay. Kung pagmamasdan ay tila ba wala itong iniindang karamdaman. Lingid sa kaalaman ng lahat ay may bukol ito sa puwet na mahigit 10 taon na niyang iniinda. Yung una, parang ano lang siya, parang tigyawat lang siya. Tapos may napansin ko, parang bilog. Lumalaki na siya, lumalaki. Kaso di ko man pinapansin kasi hindi naman noon dati, di man masakit. Ngayon yung magdadalawang taon nakalipas. Mga 2000... 23, 22, mga 22. So, ano 2022, gaano na siya kalaki? Medyo malaki na siya, kasing laki na siya ng 2 piso. Yung pisong malaki. Ganun siya kalaki. Masakit na ba siya na? Medyo, pero hindi naman siya talaga masakit na gusto. Kaso nung lumaki na talaga, yung parang namumulan na siya, parang puputok kaya ko. Yun, masakit na talaga siya gusto. Pero ang parang sa, yun nga po, sa tigyawat niya na infection daw po. Nung muna pang pick-up. Kasi dahil po yun sa alikabok na nakukuha ko. Ano daw po yun kasi yun, yung nana, hindi siya nakalabas, kaya lumaki. Kaya nanigas sa loob. Dating construction worker si Tatay Rudy.
Ngunit kinakailangan niyang tumigil nang magsimula itong sumakit. Di construction po talagang trabaho ko, pero tuloy-tuloy. Kasi may sarili akong engineer noon eh. Dahil hindi ko na makayanan, nag-amalis na lang ako. Nagpasa na kami umuwi dito. So ikaw po yung kumbaga nagdesisyon ka na na umalis po dun sa Opo, kasi hirap na po nga ako kumilos. Pagbubuhat, di ko na mabuhat yung mabibigat. Tuloy ng pag-akyat, nahirapan ako makyat. Kaya, siyempre ang construction po ba, minsan nakakat kami sa building. Kaya, nahirapan ako. Tapos yung pag-uupo, di ako makaupo ng balanse. Lagi na lang ako nakaganti, katagilid. Kaya nahirapan ako. Masakit siya man pag naisip. Dahil sa bukol na nagsimula lamang sa tigiyawat, ay hindi lamang katawan ni Tatay Rudy ang apektado, kundi pati ang buhay ng kanyang pamilya. Siyempre po, naisip ko na lang. Gumawa na lang kami ng paraan, diskarte na lang kung paano kami mabuhay sa araw-araw. Eh, kung ano matutulong ko, yun na lang gano'n ko sa asawa ko. Pagbubuhat, di ko na mabuhat yung mabibigat. Tuloy ng pag-akyat, nahirapan ako makyat. Kaya, siyempre ang construction po ba, minsan nakakat ko sa building. Kaya, nahirapan ako. Tapos yung pag-uupo, di ako makaupo ng balanse. Lagi na lang ako nakaganti, katagilid. Kaya nahihirapan ako. Masakit po siya. Masakit siya man pag naipit. Ngunit sa kabila ng kanyang kalagayan, ay asawa ang kanyang naging karamay. Nahihirapan din po ako, ma'am. Kasi po iniinda niya po yung sakit. Lalo na po pag malamig na, ma'am, umuulan. Nahapdian daw po siya, masakit daw po ang kanyang nararamdaman. Tapos pag lalo na po nakikita kong tumatagilid na po siya, doon po ako naaawa sa kanya, ma'am. Dahil yung nararamdaman niya po, mas nararamdaman ko po yung, lalo yung naiisip ko kung ano po yun, ano po ba talaga yung napakabigat na yun. Minsan, umabot din po na walang paninda, walang ganyan, ma'am. Nagdadasal din po ako, ma'am. Tapos po, pagdadasal na yun, ma'am, siyempre po, binibigay na lang po siguro ni Lord yung sagot na kahirapan. Tapos po, bigla na lang po may darating na ganyan. Nasusolve po yung problema. Malaki rin po siguro yung ano ko po sa Panginoon na siguro yung hiling ko po na ituloy pa rin po yung pagpapagamot sa kanya, ma'am. Isa po yun naman, napakalaking bagay po sa amin, ma'am, na binibigyan po kami ng kasagutan na nandyan din po kayo. Siguro po yung instrumento rin po na gabayan kami, ma'am, ng Ako Bicol Party List po. Naniniwala si Cristina na diskarte at pananampalataya sa Diyos ang kanyang armas laban sa pagsubok na kanilang hinaharap. Hinihiling ko po talaga, ma'am, na kung paano po matulungan yung asawa ko. Dahil wala naman po akong isa rin maibigay na pampahospital sa kanya. Po, minsan, diskarte lang po talaga, ma'am, lahat. Wala po kayong sariling cellphone? Tapos po, minsan po, ang ginagawa ko rin po, ma'am, nakikitawag po ako, tapos minsan pupunta po ako dun sa yung kakilala ko po na extra po ako maglinis ng bahay, ma'am. Ginagawa ko rin po yun para pag uwi ko, meron na po ako pera, meron na po ako maibigay sa pamilya ko, ma'am. Ganun lang po ang ginagawa kong diskarte, ma'am. Minsan wala akong may tulong po na pambiling gamot na antibiotic. Nahirapan ako, ma'am. Kung paano mabigyan po siya ng pambili. Dahil dito, ay naisipan nilang lumapit sa Ako Bicol Party List para sa MRI na kakailanganin ni Tatay Rudy. Malaki
malaki pong epekto, sir, kasi wala nga po akong income na eh. So paano paano yung pangangailangan nyo sa pang-araw-araw, sir? Sino yung nagsusuporta? Lang po, minsan po yung asawa ko naglalako ng mga gulay. Opo, maaari nyo bang maikwento sa amin, sir? Kanino nyo nalaman na meron pong program ang Ako Bicol Party List at syempre ang aming program na tumutulong po ng mga kagaya nyo na nangangailangan ng atensyong medikal? Napanood ko lang po ito sa cellphone, sir. At hindi ka na, sir, nagdalawang isip na mag-contact po sa amin. Gaano ka, sir, kadesidido na gusto mo nang magpagamot? 100% po, sir. As usual po, wala tayong pinababayaran dito sa DRSNP. Lahat ng pasyente nililibre po natin, so walang worries natin para hindi magpa-check up. Ang gagawin po niya ngayon, kukuha sila sa RHU ng referral, sa doktor po sa Ginabatan, sa RHU. Apo. Magawa po ng referral, papunta rin sa DRSNP para ma-check up po ng ating surgeon. Apo. Para po matinan kung ano talagang dapat gawin kahit sa kalagayan niya, dapat ba talagang operahan o dapat ng gamot. Kung may mga test po na gagawin, ililibre po natin siya. Ayun. Dahil lang po sa atin sa Ako Bicol Desk, yung kanyang charge slip. Apo. Marami pong social worker na mag-a-assist. Apo. Pag po siya mag-alala, libre po, wala po silang babayaran. Ora mismo naman itong pinuntahan ng team upang samahan sa BRHMC para sa gaganaping laboratorio at MRI. Maraming salamat po sa tabang Ora mismo. Maraming salamat po sa mga members, sa lahat po ng nagsumasama po sa amin, nagsasama. Mas malaking pagpapasalamat po dahil po isa po silang instrumental na ginagabayan po kami ng Diyos na nagbibigay po ng tulong sa amin. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. Patunay lamang na walang kahit na anong sakit ang makakapigil sa kanilang pagmamahalan. Katuwang sa kasiyahan, katuwang sa kahirapan, diskarte ng isa't isa'y walang sukuan. Ang Ako Bicol Party List, ang inyong kanlungan. Yan, partner, ang agarang pagtugon ng Ako Bicol Party List at syempre ng ating program kay Tatay Rudy para sa kanyang kumbaga gamutan sa kanyang bukol na tumubo sa kanyang puwet. Walang sawang pagtulong, partner, ng Ako Bicol Party List. Yan ay patunay na talagang ang Ako Bicol ay katulong na kakampi pa. Yan, siguro panawagan na rin sa ating mga kababayan, mga kaaksyon, sakaling meron po tayong iniinda, huwag po tayong mag-atubiling ipatingnan o ipa-check up na ito sa doktor, sa mga eksperto para hindi na ito lumala pa. At kung natatakot kayo or nangangamba kayo dahil sa babayaran sa ospital, huwag kayong magdalawang isip dahil ang Ako Bicol Party List ay handang tumulong sa inyong mga kababayan na nangangailangan ng tulong pinansyal or tulong medikal. Yan. At nakakatuwa, partner, yung asawa niya na hindi siya iniwan sa kabila ng Diyan mo makikita, partner, yung tunay na pagmamahal in sickness or in health. Tama yan, partner. Samantala, mga ka-aksyon, kasama naman natin ngayon si Rolly Nosete upang manawagan sa maaring nakakita ng kanyang motorsiklong ninakaw nito lamang ika-26 ng Nobyembre. Ayan, magandang hapon sa iyo, Rolly. Magandang hapon po, ma'am. Nakakalungkot, Rolly, ito, dahil alam namin na ang isang bagay, especially motorsiklo, ginagamit mo yan papunta sa trabaho or siya ang service mo para sa hanap buhay. Pero isang iglap lang dahil sa masamang tao na posibleng nagnakaw nito, yung iyong inipunan nawala. Okay. Anong oras ba ito nangyari, Rolly? That time, ma'am, pumasok ako kasi ang pasok ko dun sa McDo is 11 a.m. Dumating ako dun ng siguro mga 10:50. Na-park ko na siya. Pumasok na ako sa McDo. Nung time na yon, naiwan ko pa yung tumbler ko sa motor, di binaligan ko. Pero nakita ko yung motor ko is nakapark na doon. Tapos noon... Naiba na ng parking? Naiba na, ma'am. Kasi, ma'am, that time, pagdating ko sa parkingan is
puno. Siyempre, kilala naman doon ako ng mga parking boy. Sabi ko, dito ko na lang sa gitna. Okay. Tapos, kumbaga, di ko siya ilala kasi gagalawin nila para ikalagay nila sa designated niyang lalagay na parkingan. Isinaayos lang kung Opo. saan yung pwedeng maayos na parkingan. Opo. So, sa madaling sabi, pagbalik mo na, andun pa. Pagbalik nung naiwan lang sa tumbler, minutes lang yun. Minutes lang. Opo. Pero naka-unlock pa. Opo, naka-unlock. Hindi mo pa siya nilock. Hindi siya, ma'am, nilalak kasi, ma'am, possible nga ililipat yun. Okay. Kasi di ko na siya nila kasi tiwala din ako doon na siguro pa 3 years na din ako balik-balik doon. Kaya kilala naman ako. Tapos di man talaga nakawala. Okay. So, ikaw ay isang service crew. Opo. Dito sa McDonald's. Opo. Okay. So, ngayon, doon mo pinapark lang sa may gilid ba? Saan doon na portion? Sa Mercury po. Sa gilid ng Mercury. Sa may B1, B2 po. Okay. So, doon talaga yung mga designated Opo. parking for motorcycle. Opo. So, nung napansin mo ito, mga anong oras na? Napansin ko siya, ma'am, pag out ko na eh. Around 6 p.m. Doon ko na verify na sabi ko, nawawala yung motor ko. Kasi hinahanap ko. Kasi usually, pagkalabas ko, automatic nakikita ko yung motor ko, hinahanap ko na. Tapos si parking boy naman is, kilala niya yung motor. Ayan, yung kitang-kita sa CCTV na naandun yung motorsiklo mo. Opo, ayan po. Tapos, Wala siya dyan, Ma'am Susie. Ang ginawa niya ni kumuha is tinulak pa pero sakay siya. sino yung bumaba sa motor? Yung kumuha na. So ibig sabihin, Si suspect nakita na po. din sa CCTV kung saan dinala nitong suspect? Opo. Doon yan, Ma'am, dinala niya sa may harapan ng tangke ng mga gasol sa may Padaragahay, Ma'am. Okay. Doon sa harapan doon mismo. May bakanting lote doon. Doon niya yung ginawa. Doon niya mismo. Okay. Paano mo nakuha yung kopya ng CCTV niya? Nakikoordinate pa ako dun sa company ng yung gasol na yon. Tapos, kasi muna kong ginawa is may hinanap ko kung saan nakapark yung may mga CCTV. Tapos, na-determine ko na, say ko, may CCTV sa labas. Yung ginawa ko is pumunta ako sa MDRRMO. Nireview namin yung CCTV. Kinonfirm muna namin kung siya or sino yung kumuha. Tapos, nung na-confirm namin is nakita namin pababa siya. Tapos nung na-confirm, di ba na-confirm namin siya, tapos di possible pababa. Naghanap naman kami ng possible na CCTV na makikita siya kung saan niya dinala. So kinonektar ninyo na lang kung saan itong may mga roong CCTV cameras para doon nyo din mag-connect kung saan papunta itong kumuha ng motorsiklo. So nung pumunta kayo doon kung saan yung last end, kung saan siya nag-park nitong motorsiklo, may nakakilala ba kung sino itong taong ito? Wala po, ma'am, kasi naka-cap tapos naka-face mask si suspect. Sa tingin mo, bakit iniwan doon yung motorsiklo? Sa Doon mismo, bumaba siya, may pinuntahan lang ba siya, or doon talaga siya posibleng nakatira malapit doon? Saan po, ma'am? Doon, sa may dinalan niya ng motor? Ay, hindi, ma'am. Ang ginawa niya doon, ma'am, kasi wala yung susi, di niya yung mapapandar. Yung ginawa niya, di ba, pababa, ma'am? Pagbaba niya doon, tinulak niya lang pababa. Tapos ang ginawa niya doon sa video is kinalikot niya. Kumbaga, nirekta niya para mapandan niya si motor. Okay. So marunong? Marunong siya. Marunong. So posibleng hindi lang ito isang beses niyang ginawa at hindi lang posibleng ikaw lang yung naging biktima? Possibly, ma'am. Okay. Ilang taon na ba itong motorsiklo sa'yo? Pa 4 years na, ma'am. Ngayon, kakatapos ko lang niya siyang hulugan, ma'am. Okay. So ito ay hulog-hulugan mong binabayaran at 4 na taon na, tapos mo nang nabayaran? Tapos ko na siya nung June. June. So ilang buwan pa lang na masasabi mong totally pag-aari mo na siya. Opo. Dahil tapos na yung ang totally paghuhulog. Okay. So gaano ka naapektuhan na siyempre sa 4 na taon, siya yung naging kabady-bady mo pagpuntang trabaho, pauwi ng bahay. So ngayon wala na siya sa iyo. So gaano ka naapektuhan? Masakit din, ma'am, kasi nung time na yon, kumbaga, pinaghirapan din yun, ma'am. Tapos, kumbaga, pinagsabay ko yung pag-ulog ng motor, tapos pagiging pag-aaral, working student. So, ikaw ay isang working student. Opo. Okay. So, pinagsabay mo talaga, kumbaga, yung sweldo mo sa pagiging service crew, 4 na taon ka na din na service crew or pa iba-ibang trabaho? Hindi, ma'am. Kasi, ma'am, nakapasok ako sa McDonald's is
may motor na ako, pero hindi ko pa siya fully paid. Opo. Tapos pumasok ako bilang service ko para may pantusto sa pag-aaral. Tapos, which is, ayaw ko naman mahatak yung motor. Kaya, tsinagaan ko siya hanggang matapos. So, napaka-unfair Opo, itong nangyari sa'yo dahil ikaw, bago man ito naging talagang totally sa'yo, grabe yung pinagdaanan Opo, mo, ma'am. pagtitipid, Opo, ma'am. pinagsasabay mo yung pagtrabaho at pag-aaral. Opo. Okay. Okay. Gusto ko lang malinawan, mga anong oras mo na napansin na wala na dun sa parking area yung motor mo? At paano mo naman nalaman, nung nakita mo sa CCTV, pinuntan mo agad yung area kung saan siya bumaba? Ano siya, sir? Na-determine ko siya na wala na is around 6 p.m. 6 p.m. Opo. Tapos mga anong oras ka pumunta dun sa MDR mo para i-review itong CCTV? Siguro ko mga 6:30 kasi binerify ko muna yung pinaka-head nila sa parking boy kung sino yung naka-duty that time nung nawala si motor. Tapos na-determine niya na yun nga na may ano talaga nung motor ko. Tapos ang ginawa ko, say ko, yun kinausap ko siya, say ko, magre-report ako sa police pero kasama ka kasi ikaw yung witness. Ikaw yung nakasaksi kung nakakilala nung tao na yon. Tapos yun, sinama niya ako sa police station tapos binlater namin tapos pumunta na kami sa MDRRMO para ipa-review yung CCTV. Kung siya talaga yon. Apo. Nung nakita mo na nandun, dinala nitong suspect, itong motorsiklo mo, agad mo naman pinuntahan yung area. Opo, ma'am. Opo, sir. Bali, si mga tropa ko man, yung mga kagrupo ko sa riders, parang tinembrihan ko sila na tingnan mo yung area, yung possible na dadaanan niya kasi di niya papandar. Tapos tiningnan nyo, ginalugad na din ninda yun yung mga ano dun. Wala talaga, sir. So, ibig sabihin, mga hapon pa lang, ay nawawala na talaga itong Opo, motorsiklo mo. na nakita namin siya sa CCTV na kinuha siya is 3:25. So, iba na itong panahon ngayon, partner. Ano, kahit Daylight, maliwanag yung maraming tao, wala nang pinipili itong mga May singit pang-abusong ko lang, tao. partner, no? Kasi nababanggit mo, sir, na kakilala ka nitong parking boy. Opo. At alam niya kung alin doon yung motorsiklo mo. Opo, tama po. So, nung oras na yun, na may iba yung sumangkay, iba yung... Sumakay. Oo, iba yung gumamit o naghila nitong motorsiklo. Hindi niya ba napansin na iba yung gumalaw ng motorsiklo? Base din, ma'am, sa pag-review namin sa CCTV, is pumasok si suspect. Tapos, kumbaga, para hindi siya pag-isipan, nagbayad din siya. Kumbaga, parking fee or single ganun. Tapos, ang ginawa niya, muna siya, tinignan niya walang paligid, tapos si parking boy. Sakto, paglabas ni parking boy, kasi malalabas, inassist ni parking boy, lumabas din si parking boy. Paglabas ni parking boy, sa kanya itinulak. Ayun. Kaya di niya napansin that time. Pero hindi ba nagtaka itong parking attendant na tinutulak lang ito at walang susi itong suspect? Sir, yung sa parking is di niya napansin. Pero yung sa CCTV na kuha namin, may guard din sa baba. Dinaanan lang siya sa Pero tinanong ko din siya kung di kayo nagsuspetsa, ganon. Tinutulak lang si motor. Ang sabi niya sa akin is, di niya man nakilala si motor ko. Pero kahit na, Pero kahit na kasabi ko, kahit na sana kung di mo kilala kasi tinutulak si motor. Tama. Gamit yung kanyang paa eh. Opo, Diba? nakasakay na siya. Nakasakay siya, tapos ginagamit yung kanyang Opo. paa para lang i-push etong motorsiklo. Opo. At sinabi mo ay na-report mo na ito sa PNP at maliban sa PNP, saan mo pa ito na-report? Sa HPG, tapos bala ko sana sa HPG yung ko is kukuha ko kasi nagpumunta muna ako ng LTO. Tapos sabi ko ipapablock ko muna si plate number kasi nandun sa motor lahat. ORCR, tapos deed of sale. Bali, registered siya. Kaka-register ko lang siya nung pagsahod ko nung November. Kaya registered yun. Yun, inaalarma ko kasi baka gamitin niya kung san-san or what. Opo. Kasi kompletong papel eh. Apo, ngayon ba ay nakapag-follow up ka na dun sa PNP? Opo, wini-wait na lang si investigador kasi naka-day off daw po. Pero pumunta din ako sa HPG. Nireport ko din yung naalaman ko or mga details na baka may mga pala pa sa amin. Tama. Nire-report ko din sa kanila. Nakikoordinate ako sa kanila. Apo. Kung meron kang mensahe sa mga tao na nung mga oras na yun ay nakakita at maaring makatulong dito sa ginagawang backtracking at investigation ng PNP, ano po yun? So makakita lamang ng aking motor, sana po is pagbigay po alam agad
Tapos, pwede naman kayo kumontak sa 911 kasi madali naman sila mag-response pag may mga ganitong incident. So, kung makita nyo man or may Facebook din akong pinost ko din, nandun din si number ko. Kung masakali nyo, pwede nyo din ako kontakin. Pangalan sa Facebook ko is Rolly Nocete po. Nandun, nakapost na din po lahat. Makisabi din kung anong klaseng motor ito at pwede mo ding banggitin yung plate number para at least kung may nakikita, at least ma-inform kayo right there and then na ito ay ninakaw. Bali sa motor ko po ay matte black siya. Tapos may sticker siya na smash sa harapan. Tapos sa may pangalan na smash, may sa taas may crack doon na may crack doon sa case niya. Tapos puno din siya ng sticker. Tapos ang footrest niya is kulay pula sa footrest ng driver. Tapos yung yung shock sa likod is kulay pula. Tapos yung tambutso niya is nakaangat. Naka-ORBR siyang tambutso. Okay, so grabe ng modification yung ginawa mo sa motorsiklo. Halatang iniingatan mo at inaalagaan. At talagang... Kasi yun din yung napundar ko sa pagtrabaho tapos pag-aaral. Ikaw po ba ay isang rider? Rider po, sir. Member siya ng rider. Okay. So, tanda mo ba yung plate number mo? Ko, ma'am. Nasa cellphone ko po. Okay. So, anyway, at least naipaabot na natin sa ating mga kagbawa. Ayan, yung plate number is 0364-0160-171. Hindi mo pa nakuha, sir, yung pinaka-plaka talaga? Bali, nung pag-register ko kasi, sir, tig-follow up ko din yung sa LTO. Tapos, ang sabi niya is 03 kasi, hindi siya dito sa Region 5. Tapos, sanabi ko, anong possible na magiging action kung ganito. Ang mangyari daw is, papa-request muna. Tayo ang bala ko sana, sir, is papatransfer ko sa pangalan ko. Tapos, ikukunin ko yung... Ay, so ibig sabihin, second hand mo Opo, repo siya. Kaya magasabi niya, partner, ay talagang hinulug-hulugan niya ito. Kasi kung brand new, medyo mahihirapan siya kasi nag-aaral at the same time nagtatrabaho. Kaya ganyan na lang, partner, yung kanyang panghihinayang dahil nga sa pinagdaanan nitong motor na to bago pa manapa sa kanya at bago pa man naging bayad, partner. Kumbaga sa kanya na talaga totally. Kung meron kang mensahe, sir, dun sa suspect, ano po yun? Sana naman po kung ka din, ibalik mo na lang kasi yun din ang ginagamit ko pang araw-araw, papasok sa trabaho, papasok sa school. Kumbaga, gamit ko siya pan transportation para mapadali yung transpo ko papunta sa school tapos trabaho. Tapos less na din siya sa gastos namin sa bilang working student, mas maganda yung nakakali sa gastos. Kasi yung sa motor ko magas lang, unang ride mga siguro ko mga 3 araw, 4 na araw ko na siyang ginagamit. Kung mamamasaya ko is mahal ako, at least nakakatipid ako kahit paano. Sana po naman, makonsensya kayo, balik mo na lang po. Ilang taon ka na po, sir? 25 po. 25. Siya ay graduating student. Wala pa naman po kayong asawa? Wala pa po. Okay, so single. So, graduating student, lumalaban ng patas. Kung ikaw yung nagnakaw ng motorsiklo, please, makibalik na daw po. Kasi importante sa kanya, yung mode of transportation niya, yan lang ang ginagamit niya. At malaking katipidan na sa kanya, katipiran na sa kanya, nagamit niya yung motorsiklo. Kung lumaban ka ng patas, kung gusto mo ng motorsiklo, paghirapan mo. Ayan. Kaya mga ka-aksyon, sakaling makita nyo yung motorsiklo ni Sir, maaari kayong ipagbigay alam sa aming official Facebook page, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ayan. At sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, 11 na kababayan mula sa Pulangi, Albay, hiling ay wheelchair para sa kanilang mga kalagayan, ang kanilang mga kwento, ating alamin mamaya lamang. Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners.
Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, ngayong hapon, isang programa ang inihanda ng Person with Disability Office ng Pulangi Municipal kasama ang Ako Bicol Party List para sa ating mga kababayang PWD. Alamin natin ngayon ang detalye, kasama natin si Camille Gonzalez, ang ating Tabang Patroller. Magandang hapon sa iyo, Camille. Magandang hapon po, Ma'am Remy, at sa ating mga ka-aksyon na live tayong pinapakinggan at napapanood ngayong araw. Magandang hapon po sa inyo dyan. Ayan, Camille, ano ang mga kaganapan ngayon dyan at nasaan kayo ngayong hapon? Bali po, Ma'am Remy, nandito po kami live sa Pulangi LGU dahil ngayong araw ay isasagawa ng Ako Bicol Party List ang kanilang Gift of Mobility Program, kung saan 11 mga benepisyaryo ang makakatanggap ng libreng wheelchair mula sa Ako Bicol Party List. Sa katunayan, Ma'am Remy, nalaman ko po na itong 11 benepisyaryo na napili ay talagang yung mga itinuturing nating walang kapasidad na bumili ng sarili ng wheelchair. Karamihan po ay mga stroke patients, PWD, unemployed. Ganun po yung mga background nila, Ma'am Remy. Okay, so meron ba tayong pwedeng makausap dyan, Camille, sa iyong location? Yes po, Ma'am Remy. Kasama po natin ngayon si Ma'am Ferlane Barinyo, ang PDAO Coordinator ng Pulangi LGU. Ayan, Ma'am Ferlane, magandang hapon po, Ma'am. Magandang hapon po. Pwede mo po ba makwentuhan ang ating mga ka-aksyon at sina Ma'am Remy mula sa studio kung paano po naging proseso ng pagpili dito sa 11 benepisyaryo? Kailanganap mo through video notice. Nakita ko po isang beses sa Facebook na Ako Bicol ay bigay po ng assistive type tulad po ng wheelchair. So naisip ko po na Camille? mag-gadget po ng mga requirements Okay. Partner, hindi natin masyadong naiintindihan itong binabanggit ni Ma'am Ferlane, ano? Kausapin lang natin si Camille. Camille, pwede pakilapit yung telepono kay Madam para mas malinaw na mapakinggan namin kung ano itong mga binabanggit ni Ma'am Ferlane? Kamusta naman po yung agarang pagtugon ng Ako Bicol Party request? Actually, Ma'am, ang bilis po ng tugon ng Ako Bicol. Nag-transmit ako
noong November 15. And then, nag-decide po kami na pwede na po i-claim yung wheelchair na dalhin po dito sa LGU. Kaya, kung tutusin po, ang bilis po ng aksyon ng Ako Bicol. Kaya, na-notify ko din po yung mga humihingi na nag-transfer po mga nangangailangan. Ayun, partner. Putulin muna natin si Camille, ano, at itong si Ma'am Perlin kasi ang naiintindihan ko lang, puro wheelchair. Puro wheelchair and LGU, Ako Bicol. Pero kanina naintindihan ko, partner, nang sinabi ni Ma'am Perlin na through Facebook, online, nakita na ganito, yung merong programa ang Ako Bicol na nagbibigay ng wheelchair sa ating mga kababayan na PWD, hindi na siya nagdalawang isip. Kumbaga nakitay out na nakitay up, opo. Dito kay Ako Bicol at hindi na, kumbaga ora mismo na tumugon ang Ako Bicol. Malaki, partner, yung contribution or malaki talaga yung nagiging yung tulong na merong proper coordination itong LGU at Ako Bicol. Tama. Kasi, partner, doon mo malalaman sino ba sa lugar na ito ang mga nangangailangan. So, at least on the part of Ako Bicol, well identified kasi galing sa LGU yung mga identified beneficiary. Kumbaga binaba na para mas madali na lang ma-identify ng at Ako Bicol Party List. Malalaman natin ngayon, mga ka-action partner, kung sino ba itong mga beneficiary, ilan ba sila, bakit ba sila nangangailangan ng wheelchair, gaano ba ito makakatulong sa kanilang pang-araw-araw na buhay despite na meron silang mga disabilities. Tama. So, ayan, balikan natin si Camille, no? Kasi importanteng malaman natin kung ano nga yung mga kaganapan doon at gaano makakatulong ito sa ating mga beneficiaryo etong wheelchair mula sa Ako Bicol Party List. Tama. Ayan. Magandang hapon, Camille, sa muli. Hello, Camille. Hello. Hello, ma'am. Ayan. So, para maging malinaw, Camille, yung mga binabanggit ni Ma'am Ferlin, pakilapit sa kanya yung mikropono kasi importante yung mga nababanggit niya na mas maging malinaw para makaabot sa ating mga tagapakinig, tagapanood, kung ano itong nanggaganap dyan sa yung lokasyon, dyan sa Pulangi. Okay, Ma'am Rani, sabi po. Pasensya na po mga kapsyon, nagkaroon lang po tayo ng kaunting technical na problema. Ayan, muli, nandito po ngayon si Ma'am Ferlin Abarinho, ang PDAO Coordinator ng Pulangi LGU. Makakausap po natin siya ngayong hapon. Ayan, Ma'am Ferlin, explain lang po natin ano po yung naging proseso ng inyong pagpili dito sa 11 beneficiaryo ng mga wheelchair galing sa ACD. Una po, nakita ko po sa ang social media ng FB account ng Ako Bicol na sila po ay nagbibigay po pala ng wheelchair para sa mga indigent family. So naisip ko po, dahil marami pong walk-in sa amin na humihingi po ng wheelchair, pumunta po ako ng Legazpi City para mag-inquire kung ano po ang mga requirements nila. At nag-inquire po kami doon and nag-submit po kami noong November 15. Na-notify agad naman kami ng Ako Bicol na pwede na pong silang magdala ng mga wheelchair po dito sa Pulangi. Ano po, ma'am, yung sense of urgency na kailangan po ng LG Pulangi yung mga ganitong tulong sa ating community? Yung sugo naman po ng Ako Bicol is madalian naman po. Hindi naman po kami naghintay. Nagpapasalamat po ako dahil talagang tabang po ora mismo ng Bicol para sa mga PWD po na humingi para sa wheelchair po. On that note, Ma'am Ferlin, sabi natin sa Ako Bicol Party. Salamat po dahil agaran po ang aksyon nyo sa pagtulong. Sana po makapagbigay pa po kayo ng tulong sa mga nangangailangan. Hindi lang po sa wheelchair, mayroon doon po ako nalaman na medical assistance, pagbibigay din po sila. And nagpapasalamat po kami na isa po ang LGU Pulangi na nakakuha po ng assistive device. Maraming salamat po, Ma'am Ferlin Abarinho. Yan po, Ma'am Remy, siya po ang PDAO Coordinator ng Pulangi LGU. Salamat po, Ma'am Ferlin. Yan. Camille, i-follow up ko lang, sino-sino itong beneficiaryo nitong wheelchair ng Ako Bicol Party List at gaano nila kinakailangan itong wheelchair mula sa Ako Bicol?
Ayan, Sir Nomer, base po dito sa listahan na pinord po sa atin ng PIDAW, kabilang po sa 11 beneficiaryo, sina Maria Teresa Tresiana, Hansel Borja, Erlinda Esterano, Ireneo Coson, Lawrence Retran, Licerio Roger Cornelio, Lea Napolis, Domingo Rial, Noel Tanay, si Ansha Refran, at Lerma S. Bugat. Sila po ay mga taga-Basud, Santicol, Kinale, Itaran, Sentro Polanggi, Sugkad, Ponso, at Gabon at Obaliw, Polanggi. Ayan, Sir Homer, sila po ay, yun nga po nasabi ko kanina, ay most of them po are stroke patients. Yung iba po ay talagang miyembro ng PWD. At yung iba naman po ay, kumbaga, wala talagang kakayahan na bumili ng kanilang sariling wheelchair. Ngayon po, maya-maya lamang, makakausap po natin sila at mas malalaman po natin kung ano yung mga kwento sa likod ng kanilang hiling na wheelchair. Kasi po, sa katunayan po, Sir Nomer, halos lahat naman po itong 11 na beneficiaryo ay iisa lamang po ang kanilang hiling, which is yung makatanggap ng libreng wheelchair mula sa Ako Bicol Party List. Ayan, so ibig sabihin, Camille, ay nandyan na sa lugar nyo itong 11 PWD na makakatanggap nitong wheelchair mula sa Ako Bicol Party List. Yes, Sir Nomer, nandito na po sila. Kompletong-kompleto ang 11 beneficiaryo natin ngayong araw dito sa LGU Polanggi. Pwede po nating makausap ang ilan sa mga beneficiaryo. Unahin po natin si Sir Nelson. Actually, nakausap ko na siya kanina. Siya ay isang anak ng beneficiary at pumunta siya dito bilang representative na mag-claim ng kanyang libreng wheelchair. Ayan, Sir Nelson, magandang hapon po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Hindi po pa kami, Sir, ng kwentuhan ano pong nangyari kay tatay at ano pong pangalan niya. Okay, bali po, ako nga po pala si Nelson Norcoso at ang aking beneficiary ay ang aking tatay na na-diagnose po ng diabetes. So, nag-undergo po siya ng surgery last September at na-amputate po yung paa niya, pinutulan po yung lalaki. So, kaya nag-request po ako ng wheelchair po kasi malaking tulong din po sa kanya dahil nakikita ko pong nahihirapan din po siya sa paglakad. Lalo na po kung wala po siyang tungkod o sangkay. Kaya siguro yung wheelchair is makakatulong po sa kanya kasi sa ngayon po nasa hospital po siya, follow-up check-up and laboratories, and tomorrow may laboratory din. So malaking tulong po yan para po hindi po siya mahirapan, and talagang sa age niya po na 75 years old, senior citizen, is talagang nakakalungkot or nakikita mo yung papa mo na nahihirapan. Kaya ito po from Ako Bicol Party List, malaking tulong po ang wheelchair po para mapagaan yung kanyang sitwasyon. Pakiramdam, Sir Nelson, na sabi niyo na kailang attempt kayo sa request at ngayon, i-grant na ng Ako Bicol Party List ang inyong tulong para sa inyong tatay. Actually po, lumapit din po ako sa iba na mag-request ng wheelchair. Pero yung Ako Bicol Party List, sabi nga, tabang oral mismo. So, madali lang yung proseso. Yung sinabi nga po ng head coordinator ng PIDAW na weeks lang po yung process. So, nandito na. Nakikita niyo na po itong wheelchair na nasa harapan na po namin. Ang masasabi ko lang po sa Ako Bicol Party List, maraming salamat po dahil maraming po kayong natutulungan na tulad po namin na wala po kapasidad na bumili ng ganitong assistive equipment like wheelchair kasi alam naman po natin marami tayong priorities din. And syempre yung papa ko isa din sa priority ko. Kaya gumawa po ako ng paraan para po kahit paano po is makatulong sa ama ko na magkaroon ng wheelchair. Maraming salamat, Sir Nelson. Mamaya babalikan ka po namin. Ano po? Si Auntie Kuya naman. Ano po pangalan nila? Taga saan? Lawrence po, taga Sugkat po. Taga Polanggi, Albay. Ang inilalapit ng beneficial sa party. Si Jaime Abarinho po. Siya po yung auntie ko po. Meron po siyang diabetes. At kayo po, meron po. Sila nagdamdam po bago hindi po siya nakapunta kayo po. Ano kalaking tulong, kalaking bagay para sa auntie mo na magkaroon ng living function? May makatulog po siya sa paggamit po sa araw-araw niya po, sa pag-araw-araw niya pong buwan.
Talaga bang hindi na kaya makalakad? Hindi po siya makakalakad kung masyado po. Nasa tayo. Okay po na lang po. Bakit ito mo nga sa inner representative niya? Gaano ka ba ka-close sa atin mo? Medyo close po kasi medyo. Medyo kampiya na tama-tamaan ko lang po siya. Ano masasabi natin sa Akadikol Party List na ngayon? Kasi hindi na magkaroon o maiusin na yung wheelchair ni auntie mo. Very thankful po and grateful din po. Sana po kasi pagpatuloy ko na ako Bicol Party. Maraming salamat, Kuya. Ngayon naman si Sir, ano pong pangalan niyo po? Ilang taon na po? 48 years. Taga saan po? Sino naman po, Sir, yung beneficiary inilalapit natin kayo araw? Beneficiary po ay yung mother ko. Stroke po siya, bedridden na po siya, hindi siya makalakad. Ano pong pangalan ni mother niyo? Linda Serrano po. Ito po bang stroke ni mother ay matagal na po? Up to 2 years na po siya. 2 years na. So, minsan po ba hindi pa nagkaroon ng wheelchair si nanay? Nagkaroon naman ng hiram lang. Ano po, sir, ang dahilan kung bakit hindi natin ma-provide ng wheelchair noon si nanay sa 2 years na yun? Wala po, financial na para masuportahan pampin. Ayun po, sir, nasaan si nanay? Ano po, sir, ang pakiramdam na ngayon ay maiuuwi niya na maya-maya lamang yung wheelchair na hiling niyo para sa inyong nanay? Masaya po, masaya po. Salamat po sa Ako Bicol Party List na tulong. Salamat po, sir. Hello, nanay. Ano po pangalan? Sila yan. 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 Ilang taon po? 65. 65. Sino po ang inilalapit nating beneficiaryo? Asawa ko po si Domingo Rian. Nasaan po ngayon si Tatay Domingo? Ay po, bedridden. Bedridden. Bakit po naging bedridden ito si Tatay? Stroke siya, matagal na. Tapos nagkasakit siya sa medyo sa baga. Kaya tulog ko sa bahay siya. Matagal na siya na hindi nakakalakad. Tapos wheelchair siya 2015 pa. Kaya po, nanay, ano po ang pakiramdam na nakikita niyo si tatay ay si asawa niyo na hirap makapaglakad at sa mahabang panahon ay ngayon pa lamang siya posibleng mabiyayaan ng wheelchair? Naawa po ako kasi ang hirap ng sitwasyon niya. Pag maliligo, pag mag-CCR, dapat talaga ibinubuhat. Anong masasabi niyo sa Ako Bicol Party List na ngayon tutuparin na yung hiling yung wheelchair para sa inyong asawa? Salamat po ako ng marami sa Ako Bicol sa wheelchair na ibibigay sa asawa ko at marami pang matutulungan nila. Yan, maraming salamat, Ma'am Lucila. Ngayon naman, mga ka-aksyon, ilan lamang yan sa 4 na representatives ng ating 4 na beneficiaries doon sa 11. Ngayon, nandito si Ma'am Sally Luces, ang Regional Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party List. Ngayon, Ma'am Renny, maaari niyo na pong makausap si Ma'am Sally. Magandang hapon. Yes, magandang hapon sa iyo, Miss Sally. Miss Sally, magandang hapon. Magandang hapon, Miss Renny. Magandang hapon din po sa lahat ng mga nanonood sa kanilang mga tahanan sa Facebook Live ng Tabang Ora mismo at nakikinig sa 90.7 Radyo Oragon. Yan, bilib na talaga kami sa iyo, Miss Sally. Kahit saang sulok ng Bicol ay naandyan ka para ipaabot itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. At isa na namang programa ng Ako Bicol, itong isinasagawa ninyo dyan. Ano po ang nakaabang na regalo ngayong hapon dyan sa 11 beneficiaryo dyan sa Pulangi, Albay? Well, nakikita niyo naman, Miss Renny, mga wheelchairs ang nandito para i-handog natin sa mga kababayan natin dito sa Pulangi, Albay. At hindi lang wheelchairs ang kanilang matatanggap. Meron din silang tig sa 10 kilo bawat isang beneficiaryo ng wheelchair. At itong programang ito, alam niyo naman na kahit pa paano munting tulong sa ating mga kababayan na nangangailangan, especially sa ating mga person with disabilities at senior citizen na mga kababayan na handugan sila ng Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Congressman Pido Garbin na
magkaroon sila ng kaginhawahan sa kanilang buhay, sa araw-araw na pumumuhay nila. At syempre, magkaroon din sila ng tiwala sa sarili, mabalik ang kanilang sigla sa araw-araw dahil meron na silang wheelchair na magagamit sa araw-araw na kanilang pamamasyal o kaya kung ano ang gagawin nila sa loob ng kanilang tahanan. Okay, so aside of wheelchair, may iuuwi din silang 10 kilong bigas. The best talagang Ako Bicol. Partner. Opo, tama ka dyan. At tayo po ay nandito, personal po tayong pumunta dito para mismong maipaabot ang pasasalamat ng Ako Bicol Party List na si Congressman Tido Garbin sa ating mga kababayan dito sa Pulangi at syempre pa sa LGU, Pulangi Albay at sa PDAW head na talagang ang suporta, tiwala sa Ako Bicol Party List ay napakalaki at napakainit po ang pagtanggap nila dito sa atin sa Ako Bicol Party List. At pwede ko po bang i-announce din, iniimbitahan natin ang ating mga kababayan sa darating pong linggo. Meron po tayong 19th commemoration ng Typhoon Riming na ang programang sa likod Kandiklom may paglaong sarong pagrumdom. Yan po ay dyan, kung alam niyo po na dyan nagsimula ang Ako Bicol Party List sa panahon ng Riming. Aftermath po yung SOS Bicol na tinulungan yung mga kababayan natin na masalanta ng bagyong Riming. Kaya dyan po, iniimbitahan natin yung ating mga kababayan na makiisa, sumama po sa anibersaryo at hindi na natin inaalala yung trahedyang nangyari, kundi po yung progress development ng ating bayan dyan po sa Legazpi City. Iyan. Ma'am Sally, follow up lang, saan po dito sa Legazpi gaganapin po yan na sinasabi niyong program ng Ako Bicol Party List? Gaganapin po siya sa Padang, dun sa multipurpose building ng Padang Legazpi City at magsisimula po ang misa ng alas 8 ng umaga at pagkatapos po ng misa magkakaroon po ng short program at pagkatapos po nun magbibigay po ng food packs para po dun sa ating mga kababayan. Lalong-lalo na po yung mga na i-transfer na po dun sa Taysan Resettlement, yung ating mga na-displaced na wala ng bahay sa Padang Legazpi. Ayan, siguro last na lang Ma'am Sally, ano na lang po yung mensahe natin sa mga kababayan na nais humingi ng tulong katulad nitong wheelchair sa Ako Bicol Party List. Ano po yung magiging proseso para mapili po sila? So sa ating mga kababayan, unang-una, papasalamat tayo sa mahal na Diyos dahil kahit papaano, nandito pa rin po tayo sa magulong sanlibutan. Tayo po ay nakikipagbaka sa araw-araw. Inaharap natin ang pagsubok sa ating buhay. Isipin na lamang po natin na ito ay napakasimple. Binigyan tayo ng Diyos ng buhay. Ayusin natin at move forward po tayo na lagi tayong masaya, mag-isip tayo ng positive para po yung lahat ng swerte ay darating sa atin sa pamamagitan po yan ng paggabay ng mahal na Diyos. At syempre, ang Ako Bicol Party List, kayo po ang nagiging inspirasyon ng Ako Bicol Party List na magpatuloy sa mga ganitong programang pagdating po sa pagbibigay ng mga wheelchairs na makagaan sa ating mga kababayan at inspirasyon po talaga kayo at mabuhay po tayong lahat. Ayan. Manatili kayong matatag, Miss Sally, ang Ako Bicol Party List dahil ramdam ng ating mga kababayan ang inyong pagmamahal at pagsiservisyo ng tapat sa ating mga kababayan. Mabuhay ang Ako Bicol Party List. Mabuhay din po kayo dyan at Diyos mabalos po. At ngayon, Miss Sally, maaari nyo na po bang maiabot itong wheelchair sa ating mga benepisyaryo para naman yung kanilang kagalakan, yung kanilang pasasalamat ay lubos-lubosin na natin, Miss Sally? Ay, opo, iniimbitahan po natin yung ating mga beneficiaryo na kung maaari po ay kunin nyo na, lapit na po kayo sa wheelchair at mamili na kayo ng anong gusto ninyong wheelchair. Isa-isa lang po, siguro po dyan na po. Sige po, na po tayo. So, para makita ng ating mga kababayan sa programang Tabang Ora mismo. Ayan po, Miss Lenny, nakikita niyo po, nandyan na sila. Ayan, excited po ang iba. Huwag po kayong makalala dahil lahat po kayo meron. Tigingisa po talaga kayo dyan ng wheelchair. At syempre, meron kayong regalo. Ito po, may pwede na kayong isaing na bigas. Dito na po kayo po.
Ayan. Ayan. Miss Rani, itong iba po dito ay mga representative lamang kasi syempre, yung iba bedridden, yung iba po hindi talaga makakagalaw. Kaya nagpadala po sila na ano, ito lang si tatay lang talaga ang sa inyo po talaga, kayo po talaga ang gagamit. Ano po tatay? So pakita lang natin si tatay. Ilang taon na po kayo tatay? 63 years old. Oo, 63 years old. Sa anong barangay niyo po dito sa Basod Pulangi. Ayan, taga Basod Pulangi. Okay, so the best ka talaga, Miss Sally. Tanungin mo, Miss Sally, yung pakiramdam. Tanungin mo, Miss Sally, yung pakiramdam ng representative na hindi sila yung gagamit pero nakaupo sila sa wheelchair. Opo, medyo hindi ko lang maintindihan yung sinasabi, Miss Remy, pero nakita niyo po si tatay, nakaupo na siya. Yung iba po nakatayo sa wheelchair. Para yan sa kanilang kapatid, sa asawa, sa lola, sa auntie nyo. Kayo po, nanay, para saan? Sa pinsan. Ayan. Feel na feel ni nanay ang pag-upo para pag binigay nyo na po sa pinsan ninyo, ganito ang pakiramdam ng nakaupo sa wheelchair. Pero talaga si tatay talaga siya lang. Ano po ma'am, ang talagang beneficiary. Tatay, pag naglalakad po kayo, nahihilo na po kayo? Opo. Stroke po. Na-stroke po si tatay, Miss Remy. Okay, maraming salamat, Miss Sally. Napakagaling mo, Miss Sally. Iba ka. Ikaw na talaga ang tunay na tagapagtanggol ng Ako Bicol Party List pagdating sa pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Number 1 ka pa, Miss Sally. Maraming salamat sa iyo, Miss Sally Luces. Ayan, partner. Ayan na. Approve na talaga si Ma'am Sally. Kahapon, nasa Sipokot, Camarines Sur para maghatid ng ganitong regalo itong wheelchair at ngayon naman sa Pulangi. Inagawan niya partner ng trabaho si Miss Camille. Pero the best talaga si Miss Sally. Maraming salamat, Miss Sally, at maraming salamat din kay Camille Gonzales, ang ating tabang patroller. At yan ang mga kwento at tinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa. Panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action po patuloy na magsisilbi. Action po sa mga... Ayan partner, alam mo ba kung ilang araw na lang? Ilang araw na partner? 27 days na lang partner at Merry Christmas na! Yeah. 27 days na lang mga ka-action. Advance Merry Christmas! Advance Merry Christmas Merry Christmas din partner. At malapit na itong araw ng pagmamahalan at pagbibigayan. Dapat partner, everyday is pagmamahalan at pagbibigayan. Yeah. So, para mas ramdam natin, palapit na ang Pasko. Lumalabig ng panahon, partner. Tama. Mas lalo pang lalamig yan. Yung... Yes, I can feel the Christmas, partner. At hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomar Corporal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan.
Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi.